hello! Welcome back to my channel! And naggagawa kami ng challenge sa Chubby Ballet! Okay. Saan mo? Una, dungan ako una. Ang gagawin, kakain, tapos pag nasubo na siya, sasabihin mong Chubby Ballet! Hanggang sa mapuno yung baba mo. Okay. Let's go. Let's start. Chubby Ballet! Chubby Ballet! Wait, kaupat na lang mo. Ako ang nanalo. Ako ang nanalo. Guys, ako ang nanalo eh. Tsaka talo silang lahat. Okay. 1 minute lang nag-play. Okay. Obosin ni Princess at tsaka ni Angelique. Bye-bye! Don't forget to subscribe my channel. Bye-bye, bye-bye. God bless everyone. Happy lang. Go, go, go! Bye-bye! Hindi ba? Ano ito? Ano? 1, 2, 3. Ako rin, screenshot mo. Ano lang? Ano? Okay. Hindi na ba? Ano lang? Ano? Okay.